guys, good afternoon and welcome back to my channel. Subong guys, nga video na kon napakapaligo ko tapon sugo kita ni Papa ni Zoe nga mabakal ko no stove sa Pure Gold. Kung sa din na basta dito lang ta kita. Dito lang kung video dot ko to sa Pure Gold. Sige bye. So guys, ari na ako sa Pasig Pure Gold. Guys, masulod ko din guys sa mabakal ko stove. Guys, saran ako guys kung sakay ko sa hagdan nga naglakat. So lock. So guys, saran na guys, stove baril lang ro. Muna na para kalain na niya. Balay mo lang. So guys, pa-check tayo. So, arin na guys, nakabakal na kami guys ang stove. So, butang ko na sa salakyan. So guys, sarap na guys, ang brand galing ang napakal na sa stove is Nikon. So, mapuli naman kita sa Taguig. So, let's go. Bye-bye. So guys, papuli na kami. Tag daw piyo mo ko pa na ribbon. Hindi ba isang manhel ha. Pero gamit lang ko guys ang ano guys, so, ng gulo-gulo. Isang gulo-gulo. So guys, dun guys ako may jigs. Agi kali. So pasaka na kita sa tulay San Juanico Bridge. So ito yung Pasig River. So first time ko nakita yung Pasig River na puno ng kangkong. Tsaka ito pa. Ano yan? I love sumilang. Sumilang daw dito. So guys, bye bye. Dito na baka bye. Guys, may river din dito guys sa Pasig. So guys, malapit na kami sa Taguig. Nagapit lang din si Zoe sa generic pharmacy, nagbakal sa bulong. So okay man. Okay man sa bulig sa Google Map. Wala kami dito guys. Papuli naman ako sa Iloilo mga chill. Tulong ko lang sila din sa Manila. Okay guys, bye bye. So guys, ari na guys ang nabakal taka ginanga stove. So very good man sa guys, pinutuan ko na. Piloto ko tanggit sa Pedrito. Dito sa Manila, ang tanggi ang isda ng gold. Bali, 6 lang kabilog. Nabakal ko 50 kabilog, tapos vintage pa na danggit, nahigan pa na yung gurong adlaw. So guys, that's all. Anyway guys, don't forget to subscribe to my channel and check the video. Thank you. Bye.